So ayan mga guys, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtatanim dito sa maliit nating sagingan. At ito pala yung tinanim natin na avocado nung Pitsa Otso. So Martes yun, nakarang linggo. So isang linggo siya kahapon. Ayan, ito na. Marami ito mga guys, no? So nagtatanim tayo mga guys dahil ayaw natin umasa pagdating ng panahon na tayo tumanda na. At hindi tayo aasa ng kung sino man. So yun lang mga guys. Sana kayo rin habang bata pa kayo, magtanim na kayo mga guys para pagdating ng panahon, mayroon kayong aanihin. Yan. Hindi kayo aasa sa pagta-tricycle. Walang buhay sa pagta-tricycle mga guys, no? Tricycle driver ka lang. So yun lang mga guys.